siyempre, marunong mag sa inyo. At Opo. kung hindi ko nasubukan, Wala kang masasabi. wala akong masasabi, matasakit man ako. Okay. At kung hindi ko nasubukan, Wala kang masasabi. wala Okay, akong so ngayon po masasabi, nasubukan na, matasakit man ako. twice na ninyo nasubukan. Yung unang migawan, yung congratulations, God bless, take care. Salamat. Hopefully po tayo ay lalong maging masigla, malusog para maabot po natin ang edad na more than 110 years old. Salamat. Kasi po ito na po ang binigay sa atin ng dakilang Panginoon para tayo ay magkaroon ng napakagandang kalusugan at tayo po humaba ang buhay and happy po. At ito po ay binabalita namin sa lahat. Kaya subukan ninyo para mapatunayan. Maraming salamat po and God bless. Naputol to. Magandang hapon, Nanay. Magandang hapon man. Nabalitaan ko po na may nangyari po sa inyo noong Mayo 13 yata. Oh, At nabalitaan ko na kayo po ay may nangyari sa yung hindi maayos. Pero bago po ang lahat ay pakilala po sa ating mga televiewers ang pangalan po ninyo, ilang taon, taga saan po kayo, at ano po ba nangyari sa inyo? Hello everyone, Diyos marahay na pagkahapon po. Hello Bicolandia. Welcome po digdi sa programa Kalusugan at Pangkabuhayan, Serbisyong Natural. My name is Miss Jelay. Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Batito. And to our Vice President, Ma'am Ann Batito Prenzena. Hello po sa inyong Gabos. Happy Thursday TBT or Throwback Thursday. Tama ba? Thursday ngayon, ano? So, magandang hapon po sa inyong lahat. Magsama-sama po tayo sa loob ng isang oras dito sa programa hanggang 6:30 ngayong gabi. So, kamusta po kayo sa mga papauwi dyan galing sa mga trabaho? Sana all, char. Sana all, ano. Pero may mga ganun naman talagang 5 or ang iba OT. So, ingat na lamang po kayo sa mga uuwi pa. At kung may mga sasakyan pa tayo, yung iba nakapila. So, sana mahaba pa yung pasensya natin, 'di ba? Kasi nga mahirap maghintay, charot. Pero may uuwian ka pa naman. 'Yon. So, sa mga manang drivers po natin diyan na nagsisipagkayod, so ingat din po kayo, ano? Sa mga nasa bahay, ayan, at naghahanda ng kanilang mga lulutuin para mamayang gabi. So, magandang hapon po, ano? Early evening, mag-aalas 6 na. So, yan po. Maraming salamat sa palaging pagtutok dito. Sa mga clients po natin na palaging nakatutok dito sa programa, yan, sa mga hindi pa member ng ating profit sharing, ito na yung chance natin para mabago ang ating life at syempre yung ating kalusugan. Okay, so sa mga hindi pa nag-upgrade ng kanilang mga memberships, okay, so mag-upgrade na po kayo para syempre naman makasabay kayo kasi this coming week magpi-payout na first payout ng ating mga members. More than 100 na po yung mga magpi-payout natin. So unfortunately on process pa yung sa bangko. Okay, kasi ina-apply pa po yan. Pero dito sa atin, yung mga members po natin, ano, i-update ko lamang po kayo. Yung mga members po pala natin dito sa profit sharing, bumalik po kayo dito sa office kasi may pipirmahan po tayo na application for our ATM. Okay, sa mga ating nakikinig na clients, mga members na nakapag profit sharing na, may fill upan po kayong application form. Kailangan yung inyong signature para sa application ng inyong ATM. May application form po tayo na papapirmahan, and then yung
signature card para sa signature po ninyo. Kaya dapat andito kayo sa office para ma-apply po namin kayo. Okay? Kasi, di ba, ang pagkukuha ng ATM, 1 week processing yan, lalo pat ngayon marami yung i-apply natin na members natin para magkaroon kayo ng physical card. Okay? So, kahit na 1,000 lang yung investment natin or yung in-avail natin na package, so yun, magkakaroon pa din po kayo ng ATM. Okay, pero sa ngayon, syempre, mag-first payout na yung ating mga members, mga naunang members. So, congratulations in advance. So, magpa-pizza na kayo, magpa-milk tea na kayo. Yeah, so congrats and sa mga profit sharing members, Eagles natin, mga amazing members natin na nakatutok sa ngayon. Share niyo na po yung program para mas marami pa tayo na mas marami pa yung ating mga matulungan. Okay? So, yan. Huwag kalimutan, Doc Joey Petito Facebook page, ang kanyang official Facebook page ni Doc Joey. Ngayon, may pumunta sa atin dahil nga nakikinig lang ng sa radyo. So, nag-try andito sa office natin mag-invest. Mag-avail ng package kasi yung, kung hindi ako nagkamali na uy, package 4! Wow! Congrats, kuya! Ikaw nakapag-ano yan. Nakapag-package 4. Hindi lang basta-bastang package 4 yan. Package 4 talaga yan. At napakaraming shares. Ayun, napakinggan kasi sa radyo yung about sa profit sharing. At sabi niya, hindi lang basta-basta yung profit sharing. Hindi lang basta-basta daw yung products. Kaya nga susubok siya. I think sa mother-in-law niya, may tumor. Okay, may tumor. So, yan, amazing for yung ibibigay ni Doc Joey. Kasi nga, sabi natin, di ba, we have our quality products at proven na po siya na nakakatulong sa may mga health concerns sa atin. So, yan, ito yung the best blessing, diba? Kasi nakakatulong sa pangkalusugan ng tao at may holistic approach. Ibig sabihin po niyan, hindi lang isa or dalawa po yung target ng ating amazing products, kundi yung iba't ibang mga hindi mo pa alam na sa katawan mo. So, nare-repair niya, diba? So, yun yung kinagandahan sa atin. Hindi yung hindi lang yung like kung ano yung alam natin, yun lang yung masosolve sa katawan natin. Kanina, pinaliwanagan natin si Sir na yung po, syempre, alam niya naman dahil matagal din siya sa business. So, alam niya na syempre, it takes time. Depende talaga sa kung ano yung health concern. At syempre, kung madali na mag-recover yung katawan, yung kakayahan ng katawan. So, yun, at least may pangtuwang through our amazing products, di ba? So, yan po. Sa mga gusto magpakonsulta, pwede tayong magpakonsulta kay Doc Joey Petito dito lamang sa ating office. Sa mga hindi pa nakakaalam ng ating booking office, so we are located, again, dito lamang po sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas. Okay? Kuha po yan. Hindi po tayo doon malapit sa Iglesia ni Cristo kasi madistansya na po yun. Dito tayo mismo sa kaharap po ng parking lot. Okay? Parking lot ng Bangko Sentral para mabilis natin makita. So, yung yung ating office, ang baba po second floor po tayo, kung makikita nyo po yung building is kulay green. Ang baba po natin dyan is Mabel Fashion Unlimited, yung mga pagawaan po yan ng gowns. At syempre, rent, pwede tayo mag-rent, lalo pa ngayon, 'di ba? Maraming mga occasion, mga events, 'di ba? So, like graduation, yung iba for weddings, yung iba naman for 18th birthday, at kung ano-ano pa. So, yan, pwede kayo dyan mag-rent or magpagawa ng inyong mga desired style ng inyong mga gowns. Yon. So, yan po ha.
And then, ang katabi niyan is Angelis Cakes or Angelis Cakes by Angelis Gariba. Mga personalized cakes naman po yan. Okay, mga personalized cakes. Kulay pink yan. And then, katabi is Orient Asia Lending. Yan, for teachers po yan. Sa mga magle-lend or magbaborrow po, maglo-loan. Diyan, for teachers po yan. So, yan, pwede po kayong pumunta dyan sa Orient Asia Lending. So, ang katabi ng Orient Asia Lending, yung office na yan, is syempre yung ating hagdan paakyat. So, dito tayo sa second floor ng DJB building. Kulay green. Okay, kulay green yung building natin. So, may tarpaulin naman po dyan sa baba para makita din po natin. Okay, so kuha yan. We're open from Monday to Saturday, 8 o'clock in the morning up to 6:30 in the evening. Okay, so hanggang gabi po tayo. Kaya yung mga isasama nyo na mga gusto nyo matulungan sa pangkalusugan and even sa financial, pwede na po yan. Kasi sa unang pasok pa lang ng account po ninyo, once po na naipasok na po yan sa system, syempre, may makukuha din po kayo. Ano po? So, depende po yan, like sa kung ilan yung mga shares natin. But I assure you na kahit po package 1, yan, at least talaga may mag-grow po yan, okay? And then, sunod po yan, 3 shares. The more shares nga, the more earnings. Kahit na syempre, dito, no recruitment requirement. So, yun yung tagline, po. Pero, syempre, iba naman yung standing or yung performance ng mga talagang pukpukan. Kumbaga, humahataw. Kung sa Zumba, humahataw talaga sila. So, the more na, syempre, marami din tayong ma-earn. Kasi, hindi lang profit sharing yung makukuha natin, hindi lang tayo aasa doon sa mga dumadagdag, kumbaga sa mga dinadagdag ng ating mga associates or mga hindi kakilala, 'di ba? Hindi mga kakilala pumasok. So, hindi lang profit sharing yung tawag doon. If ever na may mga na-refer tayo, napag-sharean tayo ng products, kapag sila nag-avail ng packages, okay, repeat purchases, so may tayo doon. Yung isa sa referral, okay, kapag nakuha mo yon. So, syempre, sa yung incentives. Okay, so we have 6 ways to earn po. 6 ways to earn para dito sa tinatawag natin na profit sharing. Huwag kayong mag-alala kasi hindi po yan hindi tayo yung sa online. We have SEC, okay, and of course we have our office na pwedeng mapuntahan, pwedeng makausap yung ating CEO. We have our quality, the best products in the world para syempre hindi tayo maniwala na ito isang marketing lang po, para makatulong. Pinaka main goal ng company is makatulong through health and of course at the same time sa financial. Bakit? Bakit nga ba? Kasi nga po syempre ngayon golden age. Kasi nga syempre nagsitaasan na po talaga yung mga bilihin. Even fare. Even nga yung syempre pamasahe, 'di ba? At hindi lang gasolina, yung gas, 'di ba? So yun lahat nagsitaasan na talaga. So wala tayong rason para hindi tayo magtrabaho. Hindi tayo magtrabaho ng pupuka ng doble. Kasi nga kung doble yung expenses natin, dapat mas doblehin din natin yung magiging income natin, 'di ba? Mas dodoblehin talaga natin yung trabaho natin. Kasi nga syempre, kung yung income lang natin is sapat lang, what more pa doon sa ibang mga expenses, unexpected expenses mo, like mga emergencies. 'Di ba? So, papaano ka? Though, yung tinatawag na isang kahig ba yun, kuya? Isang kahig ba yun, kuya? Isang kahig, isang tuka? Yung tawag, saying. So, ganun, 'di ba? Like, papaano naman yung mga unexpected expenses natin, mga emergency natin, kung wala tayong fund para doon, 'di ba? So, more likely talaga mababaon ka sa utang. If ever na wala kang ipon,
wala kang ano po, nangungutang tayo. Dahil nga, syempre nag sa ospital and then yung mga meds mo pa, so mababaon talaga sa utang. Okay, so dito, yun po yung pinaka main goal, pinaka mission ng company Miracle Health Corporation para makatulong through health in a natural way, makatulong, and of course, sa financial, makatulong sa income, hindi man maging extra income ninyo ito, maging main income nyo pa ito, di ba? Kasi po, if you have if you have earnings, so more likely, mag-continue mo yung pag-earn, di ba? Kasi dito, sabi nga natin, continue na mag-earn yung inyong mga investment. Yung investment, kapag, di ba, yung iba naisip, kapag unang narinig yung investment, scam yan. Kasi, di ba, may mga ano tayo, may mga trauma tayo. Kapag ikaw, nakapag-invest ka, lalong-lalo pat kung na-scam ka talaga. So, yun nga po, So, yun nga, dito sa atin, we can assure you na safe yung inyong investment. Bakit? Kasi, syempre, yung products, mas mataas pa yung amount doon sa ininvest talaga ninyo. Kasi nga, syempre, magagamit mo na yung products. Yung products kasi natin maganda. Sabi ko nga, paulit-ulit tayo. Kasi yung mga previous na discussion natin regarding sa kung ano yung mga products natin. 'Di ba? So dito, number 1 nga, we have our quality, the best products in the world. About sa health, syempre, physical, pwede natin mahanap yung ating office, makakausap natin ang CEO. Syempre, we have securities, 'di ba, with regards sa ating sa payrolls, okay, sa mga payouts, and for sa mga permits ng Miracle Health Corporation. So, ano pa yung mga katanungan natin? If ever na may mga katanungan tayo, pwede tayong pumunta dito sa office para itanong yung mga ganyan. 'Di ba? Okay? So, yan po. Para syempre lahat malinis at hindi na kayo mag-doubt. Though, natural naman talaga yun na magda-doubt yung isa kasi syempre, like nga, sila nakapag-invest na sa mga iba. So, ibahin nyo din po yung Miracle Health Corporation. Okay? So, Beb, pasarado po ng pinto. Ayan, thank you. Okay, so yun nga po, why not try us? Kasi, yun, marami tayong mga assurances. Kung yung jowa mo or yung nililigaw sa'yo, warang assurance, so we can give you your assurance. Ulo ko na naman yung duwang kampangan ko. Uragan na naman ako. Okay, congratulations to our amazing Edsel. Sir Edsel, who availed. So, package 4 with 15 shares. God bless and best wishes. So, nasa tamang daan ka, kuya. Sir pala. Ayan, nasa tamang decision ka. Congrats, and sana matulungan yung mother-in-law. Yan, mother-in-law niya na, yun nga, dun yung panggagamitan ng ating amazing product. So, yan. Ayan, so ano pa ba yung ating mga announcements? Okay, so if ever na may mga katanungan tayo, yung pala yung tinext ko kanina, sana nakikinig siya ngayon, si Ate Glenda. Yan, Ate Glenda ng Bigaa. Kasi June, sila yung mga naunang nag-avail ng package. So una, in-avail niya nasa package 1. Yun, package 1 na nakita ni Kuya Alex na by June 4 nag-avail. Yun kasi nag-start tayo mga June 3. So mga naka 1 month na, 'di ba? So yun po, considered po 'yon, napasok po talaga 'yon kasi mag-upgrade si Ate Glenda of Bigaa dito sa atin. So hopefully nakikinig sa Ate Glenda or yung si baby boy niya nakasama niya last time dito sa kalimutan ko yung pangalan, baka pagalitan naman ako nun, nag-attend sila dito sa orientation natin last time, Wednesday. So, hopefully, nakikinig sila, kasi tinext ko naman, 1,000 na lang ate yung upgrade mo, kasi 2 beses ka na. Yun nga, di ba, nagpapayag dito sa Miracle Health Corp na,
partial, 'di ba? Kasi pending pa lang yung yung mga applications nyo. If ever na nakapag-decide kayo na yung desired package nyo, yun yung i-avail ninyo. Okay? So sa ngayon kasi yun nga sabi ni Kuya Alex na mag-encode, so pwede pa ihabol yon. So hopefully maka-upgrade na siya para package 2 na yung may avail niya. Medyo I mean pala mataas-taas na din po yun so yan, 3 shares na yan. So yan po, 1,000 na lang yung i-avail, I mean pala yung babayaran niya. Okay, so sa mga nakikinig sa atin yung iba kasi, syempre, 'di ba? Hindi pa nila nauunawaan kung ano nga ba ang ibig sabihin ng ating profit sharing, kaya nga undecided sila. Okay, so yun nga, bigyan pa kayo ng mga syempre, mga importances or kung why profit sharing. Okay, number 1 kasi syempre tayo 'di ba? Continue tayo nag-a-avail ng mga products. So, example, for instance, 'di ba, nag-a-avail tayo, nagbabahal kita ng mga synthetic medicines natin sa mga drugstore. So, yun nga, yung mga senior citizen lang yung nakakapag-avail ng mataas-taas na discount like 20% discount. Okay, ang tanong, may naibabalik ba sa atin? Yun nga, discount lang, 'di ba? So, yun sa mga susunod na wala tayong natatanggap, 'di ba? So hanggang dun lang 'yon, discount lang 'yon. Okay. So dito sa atin, every time na mag-a-avail tayo, 'di ba? Repeat purchases natin kapag ikaw ay profit sharing member ka na, every time na mag-avail ka repeat purchase, 'yun counted po 'yon sa system po or account po ninyo. Okay. And then, mas mataas naman sa atin. 25% discount, unlike doon sa 20% discount. And then, makaka-avail pa lang na senior citizen. Dito sa atin, even hindi ka pa senior citizen, makakapag ka na talaga. Magkakaroon ka na ng discount. So, maraming mga chances or opportunities tayong ma-receive talaga dito sa atin, kasi nga po, yung sabi natin, 6 ways to earn. So, ang tanong naman, paano ngayon yung mga walang performances or mga naipapasok na referrals? Yun yung katanungan kasi yung iba talaga, consumption, di ba? So, wala naman problema yon. Yun yung sagot ko. Wala naman problema if wala tayo talagang nakukuha. Kasi nga, doon lang tayo, one way lang tayo, doon lang tayo sa profit sharing. Kaya nga po, tinawag na profit sharing. Okay? Sharing. So, ang ibig sabihin po niyan, yung iba na mga, even hindi natin kakilala yan, may mga naipapasok sila. Yun nga yung sabi natin, di ba? Na yung ibang mga members ay masisipag talaga. Okay? So, may mga naipapasok sila. Obviously. So, yun po, yung mga inapapasok. Kapag nakukumpleto yung mga downlines natin, that's the time, of course, kapag, yun nga, tulungan, bayanihan, tulungan, system. So, that's the time na may mga malaog po sa imunin mga earnings. Okay? Sapat po siya. Okay? Hindi naman sinasabi natin na malakihan agad-agad. Gusto natin agad-agad mabilisan. So, may sinusunod din po talagang computations. Okay? Pero, hindi piso yun. Okay, so like within a year, yung 1,000 pesos mo, as in very plain, wala kang dinala, wala kang ginawa, kundi mag-repeat purchase lang. Ibig sabihin yan, avail ka lang ng avail. Minsan nga hindi ka nakapag-avail. So may makikita ka pa rin na improvements or syempre mga earnings sa account mo. Hindi nga lang syempre yung like expected natin na 1,000 a day, hindi po ganoon. Okay? So may mga expected amounts lang tayo na makukuha. Kapag yun consideration natin, kapag ikaw ay yun ka lang, stable ka lang dyan, wala kang ginagawa. So yun po, ibig sabihin walang talo pa rin. Compare sa bank, though for security purposes, of course, syempre, for safekeeping lang. 1 year, kaunti lang, di ba?
yung dumadagdag. Hindi pa nga taas piso ano. So dito sa atin yung 1K mo kahit 1 year na yan, makita mo yan. Mga ilan na kaya kuya kapag like ngaya 1 year na wala akong ginawa, 'di ba? Wala akong ginawa, pero 1K lang yung ano ko. Ilan kayo yung madadagdag sa akin? 1 year. 1K. Wow. O 'di ba? Parang nadoble, parang nabawi. Sobra. O 'di ba? So na dito kaya. Siyempre kasi 'di ba nagtatanong tayo. So sabi ni Kuya Alex, yung pinapaliwanag ko, like ako, nag-invest ako din 1K, 1,000 pesos, wala akong ginawa, wala akong inavail, kasi nga ayaw ko, pero nakapag-invest tayo ng 1K. So, within a year, sabi niya, sobra pa yung 1K na makukuha mo. Naupo ka lang, nabawi yung 1K. Pwede mo siya ma-withdraw. Okay? Dahil nga sabi natin, 'di ba, even 1K magkakaroon ng ATM, syempre yung card natin, personal card natin diyan para makapag-withdraw tayo. Pero po, syempre, ang minimum withdraw amount 1,000. Okay? 1,000. So, yun po. Okay? So, if may mga katanungan tayo, mag-attend po kayo this coming Saturday. Yun. Doon na kayo magtanong. Doon na kayo magtanong if ever na may mga katanungan tayo. This coming Saturday, 2 p.m. Pumunta kayo 1:30 para syempre, start po kasi talaga sharp 2 o'clock yung discussion na po mag-start na po dyan, yung program, okay? Dito po yan na orientation sa office natin. So, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas. Attend po kayo ha, para syempre if ever na may mga katanungan tayo. Cabangan West, Legazpi City. Maitanong natin yan. Kasi may mga pupunta naman from First District, may nag-confirm sa akin, may mga invites daw siya, mga leaders natin. Kung napapakinggan nyo po, may mga nagtatestify sa atin na yung mga leaders natin from 3rd District, marami na din sila. May dyan nga sa si Ate Herlene, si Ma'am Herlene Pabelonia. Magka-sound sila ni Miss Diamond Arlene. Doon naman sa isa, Herlene Pabelonia. So yun, marami na din siyang mga naipasok at natutulungan when it comes to a supplement yun sa ating amazing product. So good news yan para sa atin, okay? Kasi parang hitting 2 birds in 1 stone ba yun? Ano ko na naman yung mga kasabihan. Nakakalimutan ko. Matanda na ba si Jelay? No, tita pa lang ako, hindi pa ako matanda. Okay, so yun nga sabi ko na syempre hindi lang for financial yung itutulong dito sa Miracle Health Corporation, kundi sa health. Hindi naman talaga 2 goals yan, kasi syempre sa pangkalusugan at the same time sa financial aspect, maitutulong po sa inyo. Kasi sa panahon ngayon, lahat nagsisitaasan na saan ba tayo kukuha? Kung yung ibang mga company nagre-reduce na or nagbabawas na ng mga empleyado, paano pa kaya yung mga grocery na syempre nagbabawas na din? Kasi nga, nasa pandemic pa tayo. Okay, so saan tayo kukuha? So dito na po yan, tutulungan natin yung administrasyon. Kasi the last time, nasa 6-something million yung naitala na walang trabaho sa ngayon. Yugon mo yan, nasa million. So, papaano na lang, di ba? Papaano na lang yung pang-araw-araw nila. Tapos, sabay pa nga yung mga sa taas na na mga goods. Di ba? Kahit nga, mga gulay, matataas na din. Pero, di naman yung isa, nakita natin sa balita, yung mga nasirang kamatis, yun, sayang yun, di ba? Kung napunta yun dito, kasi dito sa medyo may kamahalan, kung na-distribute sana yan, di ba, dito sa Kabikolan at sa ibang mga lugar, so wala tayong problema sa supply ng, for example, kamatis. Medyo mura-mura yan kasi medyo sapat yung supply. Pero doon nga sa
Doon pa lang, gabos nagkaralapa, sayang na sayang. May mga taong naghahanap ng kamatis, nasira lang, 'di ba? So, yan nga, hindi natin alam kung bakit, syempre, inaano yan, tighaharangan yan, or they tig-distribute. So, sayang po, 'di ba? Tapos, mga magagayon pang klase, darakulaon pa si kamatis, bata paboritohon ko si kamatis. Yun, pag mga fresh talagang mga pagkain, like mga ampalaya, tawag doon, ensalada, yun, paborito ko yun. So, yan po, mga natural. Okay, so, ano pa ba yung mga discussions natin? Hello, uy, good afternoon kay Shalamay Barya, good afternoon po. Doc Joey and sa lahat. Uy, mag-profit sharing ka na. Marami tayo dito ng mga all the members of the IAF or Amazing YouTubers and FB Friends members. Hello kay Cherry Ann Paklibar. Kay Ate Annie, see you Ate Annie. Ito, marami din po. Ayan, watching from Olongapo City? Bakit? Nasa Olongapo ka ba, ate? Nasa Olongapo City ata si Ate Annie. So, I think hindi ata siya makakapunta ngayon sa orientation. Kamusta, Ate Annie? Wala ka ba sa ano? Hello, Kai! Uy, ito nakikinig sa Ate Herlene Babylonia. Hello po pa-comment nga po yung location mo kasi may mga products ka po baga dyan sa Ginubatan. Pa-comment po. Pa-comment. Ayan, pa-comment. Coach Jelay. Coach Jelay talaga. May mga coaches na tayo dito, ano? Dito sa atin. So, I think Maslog this coming 8. So, Friday na. So, Sabado ang 9. May nakaschedule sa Maslog kina Ate Weng. I think, ano yan, umaga. Kasi meron din tayo ditong orientation sa pagkahapon, ano. Diyan tayo sa Maslog. So, sa mga nakikinig na leaders natin ngayon, may mga schedules po tayo, ano, pwede tayong pumunta sa mga barangay ninyo para ma-examine, dadalhin natin yung magnetic analyzer. Kung kasama ako, pwede natin na, ano, madala yung kahit si Miss Ninette, yung ating sa glucometer, yung BP, and then of course yung analyzer, 200 pesos lang po yung examine para makita natin yung status ng ating katawan. So, dito, Purok 5, Iraya Ginubatan Albay, in front of Gata Hospital. I-picturean ko to para hindi ko makalimutan, Miss Herlene. So, sa mga nakikinig po sa atin, dyan sa mga taga-Ginubata, mga karating na ano po dyan, Ligaw, Uwas, Libon, ano pa ba, Pulangi, pwede po kayong makapag-drop by dyan sa Purok 5, Iraya, Ginubatan, Albay, in front of Gata Hospital. Diyan po yung office ni Ma'am Herlene F. Babylonia. May mga products po siya dyan. Pwede po kayong makapag-avail. If ever first timer kayo, okay na okay lang. Dahil po, pwede kayong magtanong ng dosage ninyo dito sa atin. Kasi, syempre, kung nagtitipid tayo sa pamasahe, okay na okay lang kasi may products. Ang importante yung products. Okay lang kahit through phone ninyo makausap si Doc Joey for health consultation. Okay, walang bayad yung health consultation kay Doc Joey. Kumbaga yung pamasahe natin, di ba? Sa ngayon kasi may kamahalan na din yung pamasahe going back and forth dyan, dito, kung pupunta pa dito. So, ma-save nyo na or ma-avail nyo na package or mga products doon kay Miss Herlene Babylonia. So, dito naman sa Daraga, we have our outlet with Miss Diamond, owned and managed by Miss Diamond Arlene Babylonia. Ayun, Arlene. Iba naman ito si Miss Arlene, ano? Arlene Babylonia, dyan po sa Purukuan, Barangay Kimantong, Daraga, Albay. So, dyan po, near UV Express going to Pilar, Sorsogon. And then, malapit din siya dito. Papasok po siya actually dyan sa, sa
Shell Gasoline Station. Okay, Shell Gasoline Station. Papasok po siya doon sa may Papilar po, sa may UV Express Terminal. Kaharap lamang po yan. Kaya pwede kayong makapag-avail dyan, yung mga nandyan po near Daraga. So, pwede kayong makapag-avail dyan. Okay? So, kung ano naman po, syempre gusto niyo makausap, pwede naman through video call or through phone, CP number, magtawag po kayo. Yan. So, kuha po ba? Okay, so ito yung ano ni Doc Joey, yung mga contact numbers ni Doc Joey. Ano na lang po kayo, take note na lamang sa Smart 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. And sa Globe, 0917-853-8933. Again, 0917-853-8933. So, dito, if ever nanonood kayo sa live, ang syempre, official Facebook page ni Doc Joey is Doc Joey Betito. Okay? Doc Joey Betito, mag-like kayo para syempre, every time na live, syempre, ma-update o ma-notify kayo. Okay? So, yan po yan. Hopefully, sa ibang mga provinces, magkaroon din po tayo ng mga stockists. So, napaka-ano lang ng package natin for stockists. Napaka-baba lang. So, yan po. Ano po kayo kasi maraming ways to earn. Okay? Maraming ways to earn. At kung gusto nyo pa talagang matuto dito sa profit sharing, pwede tayong mag-set ng Zoom meeting o kaya naman one-on-one through video call. Siyempre, i-present natin dyan yung about the products, yung mga importance or benefits ng ating mga ingredients. Makilala nyo pa kung bakit nga ba nakakatulong. Nangangalas nga kita yung iba nakakatabang talaga siya sa may mga health concerns, okay? So sa may mga health lang sa puso, saan pa ba? May mga diabetes, mas kaya po mga health concerns, kasi sa kadakulan po kayan. So, pwede po kitang mag-ask, pa-consult, kung for operation kayo. So, pwede po natin yan maitanong kay Doc Joey Betito kung ano yung mga dapat natin na gawin. When it comes to our products din po, pwede kayong magtanong dito sa opisina. Again, sa ating office, located dito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front of Bangko Sentral ng Pilipinas, parking lot. Okay? Parking lot ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Right. So, yan po. 8 hanggang 6:30 tayo dito sa office. Kaya naman, pwede kayong pumunta. Okay? Sa mas maagang oras. Okay, 8 to 6:30 ng gabi tayo dito sa office. So, happy listening sa lahat. And the happy graduation. Congrats! Dahil nagsipag tapos kayo with honors or wala. Deserve nyo na i-congratulate. Kasi syempre, nagsakripisyo kayo ng 4-5 taon, diba? Ang iba nga dyan, ilang taon kasi yung iba may mga kumbaga irregular sila. So, okay lang yan, diba? At least nagpupursige ka na makatapos. Kesa naman yung iba na they have na yung like mga finances, mga allowances, yung lahat-lahat na, pero grabe pa si pagluluok, pagkakating classes, pagsasayang ng pera sa walang mga so minsan mararanasan din nila yung babalik at babalik yan sa kanila. Ma-realize nila yan kapag syempre hindi kasi ngayon 'di ba? Hindi naman sa may mga ibang companies talaga na
gusto talaga nila po 2 years may experience. So yun nga, yung mga nagsipagtapos na yung sa K-12, okay, may mga iba talaga dyan na hindi na nila ma-provide yung sa pang-college nila. So wala silang choice, syempre magtrabaho. But then since yung ibang mga companies lang sila na yung tinatanggap nila, yung mas prefer nila is yung mga nagsipagtapos na at least 2 years or 4-year course, 'di ba? So yun nga po, kung syempre may may mga iba nga dyan na working student at nakapagtapos sila, sakripisyo, so yan, congratulations sa status man na nakapagtapos ka, basta nakapagtapos ka, 'di ba? Ipagpatuloy mo lang. So yan po yung learnings naman kasi, 'di ba, wala naman yan sa edad. May mga iba nga po dyan na even like 50s na sila, may mga 60s nga. Gusto talaga nila, syempre may mga reasons din sila kung bakit talaga sila nagpatuloy at nagkaroon na mahawakan yung diploma, 'di ba? May isang ang nag-viral anong college ba 'yun? Nakakaawa naman kasi 'yun. Dapat kasi from nasa na pinababa daw, yung aabutin na sana yung diploma pinababa kasi may mga unsettled na payments na hindi na so I think yung may mali doon naman, 'di ba? Okay lang sana na at least ni-receive kasi for naman 'yon, for naman 'yon, 'di ba? So very wrong naman yung school. Kaya nga, ayaw daw harapin nung lalaki, yung student, yung school para makipag-usap. Kasi, syempre na embarrassment po baga, 'di ba? Syempre, isipon naman, maski man ako, like, ang babayaran ko sa ngayon, 1,000, 'di ba? Tapos, di ka pa pasakat. So, yun. Opinion talang yun. Baka iba siya ni Tarog niya, no? History versus chismis. Okay, so opinion talang yun, baka i-bash ka tadig din. Grabihan. Okay, so sa ating mga wag kalimutan yung ating orientation kasi mas itatanong talaga natin yung mga katanungan natin kung yung mga hindi pa natin na iintindihan about profit sharing. Okay, so hindi naman namin kayo pinipilit na mag-profit sharing kayo, pero we can give you the best assurance po na digdi even po, syempre, ikaw for consumption, for personal use lang, okay lang naman yun. Pero at least nakapasok ka na, nakapag-upgrade ka na into profit sharing, maski wala ka pa kiaram sa profit sharing, mag-upgrade ka para po may makukuha ka. Okay? Yung mga i-avail mo the next time, may babawas na lamang ito sa pang-i-avail mo, 'di ba? Kasi like, compare ko yung sa mga sa drugstore, yun, kapag hindi ka pa senior citizen, hindi ka makakakuha ng 20% discount. Dito nga sa atin, 25% discount. At may parang mga rebates yun, 'di ba? May makukuha ka. Plus pa kung may mga naisama ka dito, kahit nga hindi mo naisama, pero nagtatanong tayo kung sino yung nakapag-invite sa kanila, sino yung nakapagpapunta nila dito. Yung iba nagsasabi na sa radyo, narinig lang sa radyo. Yung iba naman, yes, si Miss, pinapunta ako dito kasi ganito, ganyan. So, ganun, 'di ba? So, yan po, wala po dito like na tinatawag na sulutan. Yung member ko ngayon, tapos sinulot ni ganito. So, wala pong dapat na gano'n. Magkakaroon na din po pala tayo ng mga leadership, trainings, and meetings, announcement po dito sa office. Sa mga leaders po natin dyan, kung magtanong po kayo, meron po tayong GC or group chat para makapagtanong po kayo regarding sa mga meetings po natin. Okay, happy graduation po sa mga nag-graduate ngayon sa Divine Word College, lalo na sa pamangkin ko na si Erica Joyce Imperial at sa Team Bakakay Accountancy, kasali si Rhea Bejerano Boneo. Ayun pala, kanina nakita ko sa post, umakyat yung nanay, I think yung boyfriend yon with standee ni Rhea. Yun, so yan.
Okay, so maraming mga kaganapan po, ano? Good afternoon. Uy, good evening na. Good evening. Okay, so yan po. At tomorrow, bukas po tayo dito sa opisina. Napakabilis lang ng araw. Kasi Monday, tapos gigising ka bukas Friday na, tapos Saturday na. 'Di ba? Ang bilis lang. And by August 20, Saturday po yan, our big event. Hindi lang birthday ni Doc Joey, so grand opening ng ating profit sharing. So the last time, opening pa lamang po yun, opening pa lamang po yun. So our grand opening talaga, kumaga soft opening, our grand opening this coming August 2022. 2022, tama ba? Nagkadoroble, diba? So, August 20, 2022, yan po yung grand opening sa Tuyang Profit Sharing Health and Business Program. Okay, so yan po sa Dorotea Resort and Spa. Ngayon pa lang piga-announce na po yan, kasi grand opening na po yun. Kasama na double celebration birthday ni Doc Joey Betito. Okay, so sa August 20 po yan, next month. Pero ngayon, hindi pa natin ina-announce. Ay, ina-announce natin kasi napakabilis. Pansin ko kasi, napakabilis ng araw. Yun, yung iba magpe-payout na dyan. Magpapapitcha na yung ilan dyan. So, yan nga, sa ating mga members na nakikinig na nasa profit sharing na, pwede po kayong pumunta dito sa office para syempre ma-apply na po namin yung ATM ninyo. Okay? So, yan po. Sa mga nakikinig po sa atin sa radyo, kasi kung hindi ka nakapag-fill up ng iyong application form, so hindi natin yan maisasama sa pag-process. Kasi 1 week processing po yan sa bangko para makuha natin. So, kung hindi ka pa nakapag fill up ng application form mo, so yun nga, hindi ka pa masusunod ka sa next batch. Okay? Para makuha mo yung ATM. Anytime, pwede ka mag-withdraw sa iyong ATM dito if ever na profit sharing member ka. Alright? So, yan po. Kasi needed po talaga yung pirma po ninyo para what if ngayon, Miss Jala, yung tanungin natin yung kay Doc Joey, yung mga nasa malalayong I think meron naman talagang PS Bank. So, yun po. Pwede naman sila mag-apply doon sa kanilang lugar if may PS Bank. Kasi may mga members po tayo na hindi dito sa province. Okay, so yun. Okay lang yan kasi nationwide naman yung profit sharing po natin dito, 'di ba? Kaya magtanong po kayo if ever na may mga katanungan po tayo para mas maintindihan natin, 'di ba? Kasi the more na may mga matanong talaga sila yung yung gusto talaga matuto. Kasi yung mga hindi nagtatanong, agree tapos hindi naman pala naiintindihan, 'di ba? So yan po, para mas maintindihan natin, pwede tayong pumunta dito sa office para mas maintindihan po natin. Okay lang na much better nga if magsama kayo ng invites ninyo. Kasi once na syempre, in-invite nyo sila kapag ikaw ay member sa atin, automatic kapag yun, nag-member din, automatic sa'yo yun. Ikaw yung nakapag-invite, sa'yo yung incentive na referral commission. Okay? Kuha po yan. So, kung kuha, yan, maraming salamat. So, kung may mga katanungan, pwede kayong free health consultation po dito, ha. Pwede tayong magpakuha ng sa body analyzer natin, pwede din sa glucometer, sa blood sugar, sa BP. Ang package po nun is only 200 pesos. Yung consultation kay Doc, free na po yun.
Doon lang sa may mga gagamitin tayo para makita yung sa sugar po ninyo. Okay? So, and then of course, yung sa magnetic analyzer po natin. Dito po yan sa office available for as low as 200 pesos sa package fee para doon. So, yung mga itatanong natin kay Doc Joey, free na po yun sa consultation. Sabi dito, maswerte sa mga members, walang ginawa, pero kumikita ang pera, sana galaw-galaw din kayo para fair sa lahat. Kasi nga, ibig sabihin na sharing, profit sharing. Lahat tayo nagtutulungan. Kasi kung lahat nagtutulungan, lahat mag-earn. Okay? Lahat talaga kikita. Lahat win. Win-win. Kumbaga yung tawag doon, win-win. Kaya sabi yan ni CEO Doc Ching or Doc Joey sa GC, if hindi pa kayo member dito sa GC, pwede kayong mag-chat sa atin para mai-add namin kayo sa GC. Yon, para makita natin yung updates. Para saan yung GC? Yung GC po is group chat sa Messenger. Okay? Baka iba yung maisip natin na saan yan GC. Group chat po yan sa Messenger para makita natin yung mga announcements, yung mga updates, yung mga encourages po natin na gusto malaman. Okay? Pwede po yan. Pwede tayo dyan makapag-chat sa GC. Ang pangalan or group chat name is MHC Profit Sharing Group. Okay? Magsabi lamang po kayo if ever na gusto nyo magpaano. Yan si Ate Elizabeth. Congratulations kay Ate Elizabeth Bandola. I think nakapag-papasok na naman siya. Yun, very busy nag-fill up. Nakita ko dito sa GC or sa group. Ayan, so congrats. Eto si Ate Beth, nasa lang to, tapos nag-upgrade na. So, very masipag si Ate Beth or Beth Bandola. Ayan, shout out. Sabi ni Doc, shout out. So, shout out sa inyo. Ano po? Ayan, alright. So, again, ang contact numbers ni Doc Joey is around 998-975-8121, 0917-853-8933 para sa inyong mga katanungan for free health consultation. Okay, so Doc Joey Betito. Sa mga ibang lugar po, magsabi lamang po kayo kasi may provided po tayo. May provided po tayong letters for the barangays para sa ating mga leaders. Mga leaders na maghihingi ng photocopy or yung may pirma ni Doc Joey. So, pwede po yan. Lang po kayo, libre po yon. So, kung minimum po pala, I think mga 10 minimum yon. Pero, kapag tayo, may fee na po kasi yung sa ink and sa coupon band, po. Kapag more than 10 yung hihingiin natin dito sa office. Okay, kasi yung sa maintenance din po. Right? So, 2 minutes na lang ang dali lang ng oras. Sa mga hindi pa nag-upgrade dyan, mas maray po kasi nakapag-upgrade kayo. Kasi nga sabi natin, di ba? Kasi every time na mag-avail tayo, may pakinabang yung natin, yung ina-avail. Kasi makukuha din natin yan. Makikita niyo po kasi yung account niyo, yung mga wala pa palang hindi nila alam yung account nila. Kapag magtatanong tayo kung nakapasok na sa system, so ibig sabihin yan, encoded na kayo. Kapag hihingiin nyo yung password, yung username, yung account po ninyo, at yung site na papasukan nyo po, pwede nyong makuha dito sa admin. So, once na naibigay na sa inyo, if ever na may po kayo kasama sa loob ng bahay ninyo na marunong sa computer or sa cellphone, pwede yan ma-open sa cellphone. Pwedeng ma-save sa home screen yung site. Okay, so once na nakuha nyo na yung password
pwede nyong ma-change pass, okay? Yung inyong mga password na naibigay sa inyo. Pwede kayong mag-change pass. I-discover nyo na lang po yung account ninyo kasi meron po yan na profile, meron yan na earnings, status natin, dashboard. Ibig sabihin po yung sa dashboard, nandyan yung profile, yung mag-withdraw tayo, request for payout, pwede natin dyan makita, and of course, yung earnings natin kung magkano na. 'Di ba? So, dyan yun din po. Pwede tayo makapag-order online kasi makikita din po yung mga products po dyan. Okay? So, nandyan po yan sa status po natin, sa account po natin. So, if ever na alam nyo na nabanggit sa inyo na encoded na kayo, ano po, pwede nyo mahingi yung account niyo, username, yung password, and of course, yung site, para kung saan tayo makapasok, makapag-login, okay? So, pwede naman, kapag nakalimutan nyo, pwede nyo itanong, sabihin, i-report dito sa atin para makuha yung account ninyo, ma-recover yung account ninyo. Alright, so tomorrow magbabalik naman po tayo, same time, 5:30 hanggang 6:30 dito sa programa. So, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Betito, and to our Vice President, Ma'am Ann Betito Prenzana, thank you everyone. This has been Kalusugan at Pangkabuhayan Serbisyong Natural. My name is Miss Jelay. Thank you.